So boy, tayo mga sa another day for the racket naman tayo. Kasama si Boss Bean. Doon tayo sa Emperor's Winglet ngayong araw na to. Doon ulit yung behind the scene. Siyempre, iba pa rin yung sa camera. Kita-kits tayo sa town. Medyo matagal na ako nag-aantay dito ng masasakyan. Walang taxi, wala rin jeep. O may dumating na jeep pero isa lang. Pero ang haba ng pila, malamang sa second jeep tayo makasakay pag nag-antay tayo ng jeep. Kaya, nag-take ako ng chance para makasakay ng taxi. Makasakay dito ng jeep at das. Ako kasama ko na si Boss. Alright mga boss. Oh, sama ng ugali, diba? Intro pa lang eh. Intro pa lang. Alright mga boss. Boss talaga, sama ng ugali. Ako sa dapat yun, ito yung mga talent na binabayaran ng mga dito sa Baguio. Nice. Nireklamo si Captain America, oh. Oo, ang pangit nung... Oo, galit na galit. Si Josalea nandun. Kasi, Si Boss Bean. mga handlers kasi, Si Willan. may Willan TV sa TikTok. Hanapin yan. Dami yung followers, 100k. Baka naman, ibig nyo, 200k yung followers natin guys. O, mo, lupit, diba? Tapos tayo, 92 lang. Napang again. Hello. Sabi tayo dyan mga kosa, kasama ko si Willan TV. Antok na, gutom pa. Captain America siya ngayon eh. Oh, Pawis na pawis. 166.1k followers sa TikTok. Sana all. Bendesin tayo ng Willan TV. Cha, tingin ka naman sa akin. Cha, tingin ka naman sa akin. Cha, tingin ka naman sa akin. Yan. Yan ang Willan TV na behind the scene.